Hello guys, papunta po kami sa palayan at mag-i-spray po kami ng palay. Punta na po kami roon. Nauna po yung mag-i-spray. Nandito na po kami sa palayan. Ayan na po, nagsisimula na po siya mag-spray. Susundan na lang po natin siya. Ayan po, nagsisimula na po siya sa pag-spray. Susundan po natin siya. Saka po tignan na lang po ninyo yung view. Yan po, ini-spray na po namin. Para po mamatay yung mga damo. Pag in-sprayhan, mamamatay po ang mga damo. Sana po i-subscribe ninyo itong channel na to. At i-share na po ninyo. Tara po, sundan lang natin si Lolo. Ayan po. Tignan nyo po kung paano ang pag-spray. Susundan lang po natin siya. Tara na po.
Babalik po yan dito. Kaya dito lang po tayo. Tara po, sundan lang natin siya. I-sprayan lang po namin yung palibot ng palayan para po mamatay yung mga damo na nakapaligid dito. Tignan niyo po kung gaano kaganda dito sa Bicol. Ayan po. Napakaganda po rito ng bukirin. Ayan po. Akit na po tayo rito. Sundan lang po natin yung nakakatanda. Ayan po, pinagpapatuloy po niya mag-spray ng mga damo. Guys, mag-comment nga rin po pala kayo sa baba. Salamat.
na rin po natin siya. Ayun na po siya sa unahan. So guys, dito po nagtatapos ang video ito. Bye!